Ohayo gozaimasu. Ay, grabe yung buhok ko ah. Yes! Yeah! Crossover ka lang ganyan, tapos pin move. Tapos sabay, fade away na ganyan. Ako, napakalapit ni Pablo. Ano yung sinasabi ng heart mo? Yun yung gawin mo. Oo, kasama yun. What's up everyone? Kumusta? Long time no vlog. Anyway, nandito ako ngayon sa Nagoya sa Comfort Hotel dito sa Nagoya, Fushimi. Medyo matagal-tagal na nung huli ako nakapag-vlog and kating-kati na ako pag-usapan to kasi kahit ako, at times talagang feeling ko hindi tama yung direksyon na pinupuntahan ko. And for sure kayo rin nararanasan nyo, nakaka-receive ako ng mga messages na paano kapag hindi ko alam yung gusto ko, paano pag wala akong pangarap, paano kapag hindi ko alam kung ano yung gusto kong maging after 10 years, after 5 years. So parang isa siyang topic na pwede nating pag-usapan if ganun man yung nararamdaman nyo or if ganun man yung sitwasyon nyo. Meron akong ways or siguro meron akong practices para sa ganun bumalik ako sa track. Kasi alam ko napakahalaga ng paghanap ng purpose in terms of the direction that you want to go para align lahat ng bagay-bagay. Fulfillment, syempre nakaka-burnout kapag hindi ka na-fulfill sa ginagawa mo. Parang feeling mo naaksaya lang lahat ng oras mo. And yun yung mga bagay na pag-uusapan natin ngayon habang nandito ako sa Nagoya. Maglalakbay tayo dito. Siyempre papakita ko na rin sa inyo yung paligid. Since it's my first time here sa Nagoya, habang umiikot, i-share ko sa inyo kung ano yung mga ways na nakatulong sa akin sa paghanap ko ng direksyon, paghanap ko ng purpose ko in life. Nag-aalala si Pablo! Let's go! Oh, ulo ng buhok ko. Naligo na kasi ako kagabi. Ganun technique ko para dire-diretso na agad ako pagising. Suot na lang ng damit. Maliligo na ako sa gabi. Sarap maligo pati. Diba? Anyway, first day dito sa Nagoya. So kakagaling ko lang sa Poro. Nahiya akong mag-vlog. Ang hirap hassle, ang dami kong bitbit. May bitbit akong backpack dito. May bit-bit pa ako isang bag. Yun, let's go. Maraming tao. I don't know. Sabi, may nakita ko na napanood ko sa TikTok. Kapag yung chirping sound ata, galing ka daw from east to west. Tapos kapag yung isang sound na parang tukko. North, south to north yung pinupuntahan mo. Tapos tigin, lahat dito may sistema eh. Sana all. Pupunta muna ako sa coffee shop na paborito ko. Yung favorite coffee shop ko dito is Komeda. Sobrang ganda ng interior. For me Tapos sobrang relaxing. Sobrang simple lang. Hindi niya kailangan magpatunay. Yung kape doon, yung Komeda Black. Parang normal lang na kape, as in may tasa, tapos black coffee. So, ganun kasimple. Pero gusto ko yung interior niya, yung setup niya kasi very cozy, very warm. Tapos, as in talagang marirelax ka ng tao. Pero sa mga susunod na araw, magagawa ko ng pangarap, isa sa mga pangarap ko, yun yung snowboard. Let's go! Grabe talaga dito. Paborito ko talaga ang Japan. Hindi pa ako nakapag-visit ng ibang country pero ganun kasi okay kapag may natagpuan ako na gustong gusto ko, kahit pa ulitin ko yun, okay lang sa akin. Hindi ako magpapalit-palit. Ayoko na mag-try unless it's something na kailangan kong gawin para alam mo na maiba naman. Pero usually, pag may natagpuan ako na gusto ko, yun, wala na. Hirap kaya matagpuan mo
Mga ganung bagay. Those are gems. Nagoya. Tapos, sa mga susunod na araw pupunta ako sa Coran Cay. Doon tayo yung bridge kasi na yung famous bridge doon. Pati yung may mga temple doon. Gusto kong puntahan. Parang may emergency situation na tayo. Kailangan kong bumalik ng hotel. Ang sakit ng tiyan ko. Bago tayo maglakbay, kailangan muna natin, alam mo na, para gumaan ang pakiramdam. Pamparam, pam, pam, pamparam, pam, pam. Kailangan muna magbabas pakiramdam. Wala talaga. Paborito ko talaga dito. Wala na mga katalo dito. Siguro na ito eh. Ouch. You know, perfect. Perfect combination. Hindi pala ako nakapagsuot ng hikaw. Anyway. Ayoko makasagabal kaya medyo mahina boses ko. Ngayon wala na masyadong tao sa paligid. Pwede na ulit mag-ingay. Yahoo! Ang sarap ng hangin, ang lamig. Gusto kong pumunta ng park. Maraming parks dito eh. Parang ang daming spaces dito na ginawa talaga for recreational activities. Like yung mga parks, sa mga kids, ganyan, sa mga tao. I mean, dapat sana may ganun sa atin. May ganun naman sa atin, pero hindi lang every kanto meron. Wala lang, ang saya lang na there's a safe space where you can rest outside of your home, outside of your hotel. Tuko! Hindi naman ako mukhang gusgusin. Very good. Sangat ang buhok nito. Dang! Angas ng buhok nun. Lapit na ako sa hotel. Ito na pala yung hotel ko. Bye-bye. Alam nyo na, kita-kits tayo after the meeting. Ay, yo, what's up? So, yun po, tapos na yung meeting natin. Medyo mahaba-haba. Pero, dito na ako ngayon sa labas, nag-aantay ako sa bus. 9:30 pa daw, meron pa tayong 15 minutes para maghintay. Pero, pupunta ako sa Shirakawa-go. Medyo makapal yung snow doon. Tapos may koi fish. Hindi yung village pero may koi fish doon. I don't know if nandun pa kasi sabi nirelocate daw. Pero tingnan natin kung nirelocate na nga. Malamang nakikita nyo na rin sa TikTok yun or sa Instagram or sa kung anumang social media. Foul! Pumipito na si Manong Guard eh. Ay, lahat dito, even the simplest job, no, merong nagmamando. So, si Manong, ayun no, nandun sa kabilang kalsada. Saan ba siya? Ayun, nakatalikod siya. Nag-aantay siya sa Ayun, naglalakad siya. Ang liit-liit lang ng kalsada. Nag-aano pa siya pag may tatawid. Lupit, di ba? Sana oil. Mamaya na ulit tayo mag-usap pag nandun na ako sa Shirakawa-go. Kasi ang lamig. Naninigas yung kamay ko. Bye-bye. So yun po no, pagkatapos ng mahaba akong meeting, pumunta dapat ako sa Shirakawa-go. So sumakay ako ng bus. Yun nga lang, syempre hindi pa natin alam masyado yung lugar. Nag-abang ako sa bus stop na sinabi ni Google Maps na doon daw mag-aabang pero hindi naman pala. So na-miss ko yung bus, 9:30 AM yung bus. Ngayon, yung last ticket na nabili ko for the bus papuntang Shirakawa-go,
Hulaan nyo kung... hulaan nyo, kala mo sasagot eh. Ang ano pa, alas 3 p.m. pa. So, ang dami ko pang oras para maghintay. Hindi ko na alam gagawin ko. Tatry ko na lang mag-vlog, magkwento sa inyo ng kung ano. Ngayon pupunta tayo sa nearest park. Katulad sinabi ko kagabi. I-share ko sa inyo kung ano yung mga ways na naging effective sa akin sa paghanap ng passion ko or ng purpose ko in life. Since matagal-tagal pa tayo maghihintay, magbabalik muna tayo sa basics. Let's go back to basics. So, yun, pupunta tayo sa nearest park na pwede natin mapuntahan. For me, ito nag-work talaga siya. Going back to basics para malaman mo kung saan ka very passionate about. Kung ano sa tingin mo yung purpose mo. Effective yung balikan mo yung childhood mo. Kasi yun nga, it's free from societal pressure, sa societal expectations. Diba? Siyempre maraming expectation. Even yung mga parents natin may expectation. Friends natin may expectation. Lahat may expectation. I mean, minsan hindi ka na makapag-isip ng gusto mong gawin para sa sarili mo. Pero, if babalikan mo yung kabataan mo, yung bata ka pa, nung preparatory ka, siguro kung nursery or elementary, tatanungin ka ng teacher mo, ano yung gusto mong maging? Ano yung mga bagay na gusto mong ginagawa? Or even mga hobbies mo? So, I think malaking bagay na para makatulong, para mahanap mo yung bagay na very passionate ka if babalikan mo yung childhood mo. Kaya ngayon, pupunta tayo sa ano bang park yung pupuntahan ko? Shinazawa Park. Ito kasi yung pinakamalapit eh. Bigat talaga ng bag ko. Sakit sa likod. Naalala ko lang nung bata-bata pa ako na elementary. Ay, parang pabigatan ng bag eh, no? Alam mo may mga batong dala eh. Di naman nag-aaral, di naman nagbabasa. Natutuwa ako kasi dito sa Japan merong mga parks na pwede mong puntahan na very safe. Like, pwede kang tumambay doon kahit anong gawin mo, di ba? Nakakatawa lang. Uy, ang pulbit na to ah. Yeah. Anyway, ang dami kong gustong gawin ng bata ako eh. Naalala ko nung bata ako, may liga sa amin ng basketball. Tapos nagkaroon kami ng spider-spideran. Hindi ko maalala kung anong tawag ng spider-spideran ba yun. Yung parang lalambitan kayo sa monkey bars. Tapos magta-try kayo maglaban gamit yung paa. Tapos, sorry dun sa nakalaro ko kasi naglaro kami. Natalo ko siya. So nakapitan ko siya. Tapos bumitaw siya dun sa monkey bar. Pero inipit ko siya sa paa ko, sa dalawang legs ko. Yung legs ko naka-wrap around sa katawan niya. So hindi pa rin siya nalalaglag pero nakabitaw na siya sa monkey bar. Tapos nung hindi ko na nakayanan, nabitawan ko siya gamit yung legs ko. Tapos sumampas yung ulo niya, dumugo. Sorry. Anyway, nagalit sa akin yung mga magulang niya. Natural naman, siyempre. Pero it's an accident. Tapos lahat, pares naman kami. Bata kami pares nun. Hindi namin alam ginagawa namin. I mean, hindi ko naman alam na may ganong mangyaring aksidente. Pero, I'm really sorry, brother. Hindi ko sinasadya yung mga nangyari yun. Ang daming ganap. Tapos si Chichi, dati, sa daycare center yon, nagkabukol ng malaki yan dahil pinabantayan sa amin ng papa namin, si Chichi. Tapos, kasama ko si Kuya Kabin. Si Kuya Kabin nag-basketball. Tapos ako rin, nanood ng basketball. Tapos di namin nakita, bigla na lang umiyak si Chichi. Nadapa pala. Tapos ang laki ng bukol sa ulo. Nayari kami kay Papa nun. Nandito na ako sa park. Pero wala palang playground dito. Parang nandun sa kabila yung playground. Hindi ko alam bakit nandun sa kabila. Pero parang school yun eh. Ayun o. Diba? Ayun yung mga monkey bars and sa kabila. School ata yun eh. Anyway, tingnan natin kung meron dito mapupuntahan. Parang malaking park lang siya oh. Diba? Wala namang playground. Magsisiso sana si Pablo eh. So, ayun, kita mo may falls dito. Hindi siya totoo kasi falls siya. Diba, ganda. Solid.
Parang nakadaan na pala ako dito. Kahapon. Hindi pa malaglag si Pablo. Kahapon dito merong naliligo na swan. Ay, smoking area pala to. Angas. May bahay na naman dito. Walang playground. Sayang. Ayun yung playground do, hanep. Sa kabila. Paano pumunta dun? Nilalaro na si Pablo eh. No? Saan niya ba? Ay no. Anyway. Wala, hindi niya makita. Hindi ako maririnig dito. Lakas ng tubig. Pumuna ako. Grabe itong tree na to. Wala nang leaves. Natin to dito. Naku po. 60% na lang yung mic. Dami ko pa gusto sabihin. Anyway. Ayun. Katulad lang sinabi ko kanina. Back to basics. In order to know your purpose in life, pwede mong i-revisit yung childhood mo. Maraming bagay na siguro yung feeling mo alive na alive ka pag ginagawa mo yung bagay na yun, nung bata ka, or yung kapag hindi mo namamalayan na tumatakbo yung oras, yung mga bagay na very passionate ka gawin. Usually, yung mga ganong bagay, malaking parte yun ng paghanap mo or para malaman mo kung ano yung purpose mo in life. Nung bata ako, actually, isa sa mga pangarap ko yung paging basketball player, ganyan, astronaut. Yung astronaut, ano yun, medyo malayo yun. Pero if given the chance or if I had all the time and resources, siguro yung pagiging astronaut or pag-aaral ng physics, tinaho ko yun. Pagbabasketball, talaga, nung bata ako, sali ako ng saliang liga, sumali din ako ng varsity nung high school. So, talagang malalaman mo, even now, nagbabasketball pa rin ako pag may time. Nakakalaro ko sina Kuya Jay, yung crossover ka na ganyan, tapos spin move, tapos sabay fade away na ganyan. Ako, napakalapit ni Pablo. Talagang hilig na hilig ko yun ng bata. Ano pa ba hilig ko ng bata? Ayun, pagkanta, pagpa-perform, right now, yun na yung ginagawa ko. Sa totoo lang, mahilig ako magbasa, mahilig ako gumawa ng poetry. Nung bata-bata pa ako, mahilig ako magsulat ng kanta talaga. Pero syempre sa sarili ko lang yun. Nung high school ako, di ba? Nirelease ko ngayon Drowning in the Water. It's a song that I wrote when I was 14 years old. So, bata-bata pa yun. Talagang isa sa mga bagay na gusto kong gawin. And right now, yun yung trabaho ko, yun yung ginagawa ko. And I feel like it's also my purpose to write songs and try to yung put them out kasi nga marami na yung inspire, di ba? Maraming nakaka-relate sa storya, maraming na ma-motivate. So, ganun din, even kay Nevin, di ba? Mapapanggit ko si Nevin dito sa TVK. Sabi ko sa kanya, nung kino-coach ko siya, Nevin, I treat you as an artist. Sabi ko sa kanya, kung ano yung gusto mong gawin, kung ano yung sinasabi ng heart mo, kung ano yung nararamdaman mo, yun yung gawin mo sa pagpe-perform. Kasi na-pressure siya na hindi niya alam kung ano yung gagawin niya. Kasi bigla akong binago yung areglo ng kanta. And I feel like it didn't need na tumaas pa. Kasi yung kanta is very emotional. So sabi ko sa kanya, I treat you as an artist. Think about it. Ano yung gusto mong gawin? Ano yung gusto mong sabihin dun sa kanta? Kasi for me, napakahalaga talaga na align yung nararamdaman mo sa ginagawa mo, yung values mo, yung principles mo. Kasi in the long run, if hindi siya aligned, then parang mababurnout ka, magkakaroon ka ng parang disalignment sa sarili mo. Tapos sasabihin mo, ito ba masaya pa ba ako? Ito ba yung tamang ginagawa ko? Hindi na pala, baka hindi na pala, or hindi pala yun yung purpose mo. So mahalaga talaga na every time, every step of the way, kapag may gagawin ka, make sure na gusto mo yung bagay. Even nung college, pinaka-gusto ko talaga kukunin na course is conservatory in music, but I wasn't able to take it. I had to take up a course na hindi ko naman totally gusto. Accountancy, yun yung first year college ko. Tapos then,
parang I shifted to AB English major. Nag-major in English ako. Dahil may nakita ako na dun sa syllabus na gusto ko yung creative writing, technical writing. Tapos more on writing, syempre, mahilig naman ako magsulat. So, I took up the course and sobrang nakakatulong siya sa akin ngayon sa pagsusulat, sa pagsulat ng kanta, even sa paggawa ng melodies. Kasi for sure, yung mga tunog na mga letra, merong nagagawa yan sa melodies. Hindi yan basta-basta binibigkas. Kapag kumakanta ka, hindi pwedeng kung paano mo siya bigkasin, yun na siya. Di ba? Meron din creative way of singing, creative way of trying to put letters and syllables and words together to create a sound that's unique. So, yun yung mga natutunan ko. Nagpapasalamat ako kasi doon ako dinala ni Lord. Happy naman ako sa buhay ko ngayon. Marami ako na-meet na friends, marami ako na-meet na colleagues yan. Even when I was working, yun. Kaya rin ako umalis sa work kasi di ba nga, sabi ko, yung pagiging data analyst ko, hindi naman yun yung gusto ko. Sobrang nadadrain ako, bakit ko siya ginagawa. Ay. Pero yun, first thing that you could do in trying to find out your passion or your purpose in life, balikan nyo yung childhood nyo. Yun yung mga moments na talagang wala kayong pakialam sa mundo. Kung ano lang yung gusto nyo gawin, yun na yun. Di ba? Sa totoo lang, dapat hindi naman mahirap ang pagpili ng gusto, pero dahil merong pressure ng society, ang dami natin naiisip, ang dami na naapektuhan tayo sa pagdesisyon. Di ba? Tama ba yun, boy? Tama ba yun? Oo, tama yun. Tama ba yun? Tama? Oo, tama. Tama ka, Damulag. Haba ng pinagsasabi ko ah. Akala mo naman may sense talaga. Parang kailangan ko na naman makipag-meeting ah. Uminom kasi ako ng tea tsaka ng kape. Ang dami kong gagawin. Mag-edit pa ako. Parang hindi naman itong bakasyon. Sige na, mamaya na ulit ako magkwento. Bye-bye. Kita niyo yan? Magkaibang mundo. Hindi naman magkaibang mundo. Pero, alam nyo, sa totoo lang, isa yan sa mga bagay na gustong gusto ko dito sa Japan. Gusto ko yung culture ng Japan na enjoy nila yung solitude nila. Even sa mga restaurants dito, makikita mo coffee shops, merong mga seats na yung pang isang tao lang talaga, tapos may mga dividers. Yun yung sobrang isa sa mga bagay na sobrang na-appreciate ko. Ay, ba't ako, ano to? Bayan, Pablo! Isa yun sa mga bagay na sobrang na-appreciate ko pagdating dito sa Japan. Pag sa Pilipinas kasi, di ba, parang minsan it's embarrassing na wala kang kasama, di ba? Parang pag mag-isa ka, titingnan ka agad as kawawa naman siya, mag-isa lang siya kumakain, ganyan. Ako personally, mas talagang nai-enjoy ko kapag mag-isa ako, na may ginagawa ako, parang nakafocus lang ako sa ginagawa ko. At times, na-enjoy ko na kasama yung ibang tao, tapos doing things that we can enjoy together, yun. Wala lang, napansin ko lang na-inspire ako. Na-inspire ako dun sa shot na yun na parang may dalawang mundo. Ay, katuwa naman kahit may kamahalan. Minsan, kailangan mo talaga mag-break sa usual routine mo para makakita ka ng bagong perspective. Let's go! Let's go!